Hindi mo na kami sasagutan. Ito yung posture. Yun. Yun. Good. Mas maano sa kaliwa, mas mahigpit. Hila. Hila. Paghihila. Yan. Tigay balik. On and off. On and off. On and off. Ay, ganun. Yan. Ayun. Yun. Ayun. Yun ang sabihin. Yun. Ay, kung April, nakadalo ka ba ng meeting? Hindi, no? Hindi rin. Copy? Yung sa ano ata yun, yung backlog ng local rin. Hindi rin ako kapunta. Copy? Hindi. Hindi kami nagpupunta. Hindi kami nagpunta. Ako rin eh. Wala akong alam. Ayun, sarap. Nagkikaroon naman. Pagdapa si Sisa. Side 3 papunta dito sa akin. Then, okay. Oh, shucks. Okay. Tiga lang. Di. Dito ka. Dito ka dito. Nawisan ako. SIM card registration bill. Lusot na daw. Okay.